na guys, ang problema nito ay doon sa clutch ang problema. So na-fix na natin yan, may video tayo dyan paano magpalit, paano natin kinabit, at doon sa under chassis mayroon tayong pinalitan suspension area, yung tie rod end out at saka tie rod in inner. So nagpalit rin tayo ng clutch cable at saka clutch master primary. Tapos yun yung una nating ginawa doon. So apat yung ginawa natin sa una, yung sa baba clutch cable, tie rod and inner and outer. Tapos dito clutch master primary at saka yung sa ilaw nya. So yun yung ginawa natin una. So dito tayo sa ginawa nating pangalawa. So release na sana natin to guys nung una nating ginawa, kaso may nakita tayong leaking. So ang unang leaking nya ay nakita natin dito sa may likuran ng power steering, sa likuran. So dito dyan natin nakita yung power steering na sa likod niya may leaking. Tapos sunod doon sa bypass hose doon sa likod. So ilawan natin para makita. So yung una nating nakita ito dito sa likod ng power steering pump, itong bypass hose nag-leak dyan hanggang doon sa bypass pipe nya, at saka may hose doon na bypass dalawa nag-leaking din doon. So pinalitan natin yan dahil nabulok na. Yung sumunod yung water pump, so bulok na rin yung water pump, kinain na ng kalawang. Tapos nagpalit tayo ng belt, ayan, dalawang belt, at nagpalit din tayo ng timing belt. So yan yung mga ating ginawa. Tapos dito sa radiator nagpalinis tayo at nagpa-weld ng release hose pipe. So ngayon tanda rin natin kung mag-one click lang ba to yung andar nya. So pasensya na kayo guys, minsan may dumadaan ditong naglalako ng mga isda kaya maingay. So panda rin natin kung one click lang ba to. Oh, okay ba yung timing? Kailangan pang heater to guys. Heater natin. So i-heater natin. Hindi kaya ng walang heater. So heater natin saglit. Check natin kung one click ba to.
So hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is Autoboy Zone. So may FB page din tayo, Ubik Iris sa Sarcon. So sa mga kaibigan natin dyan at kaibigan ng kaibigan nila. So nandito yung shop natin sa Barangay Tigabong, Cantilan, Surigao del Sur, Purok 3E. So along the road lang to. So ngayon guys ay natapos na rin natin yung ginawa nating Mitsubishi L300 or D56. So ating inayos to. So maraming problema to. So inantay lang natin yung mga parts na dumating. So isa-isahin natin yung problema nito, kung ano yung mga pinalitan dito at ano yung symptoms.